Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. And Jesus reigns. Magandang gabi po sa inyong lahat. This is Pastor Kiko ng Love of Jesus Valenzuela. Together with the Plastic Pompak sa Pompak Plastics Corporation. Values permission po. At tayo po ay mag-start na sa ating pong evening prayer. I-share lang po natin ang video at paki-share din po ang video po na ito. Hello po, paki-share po ang video. Hello po sa dalawang nanonood. Please comment po. Please comment. Please comment po. Praise God. Praise God. Praise God. Hello po sa dalawang nanonood. Please comment po. Please comment. Hintayin lang po natin ang iba. At exact 8 PM mag-start po tayo. Hello po, Ma'am Eden. Sa Maulian family, hello. Paki-share po ang video po natin. Praise God, praise God. Please comment po, please comment. Hello po, Brother Darwin. Hello po, Tita Anita Sion. Hello po sa inyo. Pakishare po ang video po natin sa inyo pong timeline. Hello po kay Ma'am Shirel Baskigin. Sige po, pakishoutout po yung inyo pong mga kasama po dyan sa inyo pong bahay. O ang inyo pong pamilya sa probinsya, no? I-shoutout po natin. Hello po kay Sister Merlin. Hello po sa inyo. Ayan, kitang-kita pong aking pong mukha po dyan, ha? Yan, para... Mabless po kayo. Nilakihan po natin ng aking itsura. No? Lalo na po sa mga malilitang cellphone. Hello, Sir Louis. Pakishare po. Ma'am Merlin, hello. Ma'am Annalisa, hello. Pakishare po ang video. Sister Teresita, hello po. We will pray for your husband po. Pakishare po ang video po natin. Shoutout po, no, sa lahat. Sister Rose. Sister Leonor, hello po. Pakishare po ang video po natin. Share po natin. Hello po sa Pompak family. Hello po, Brother Moises, hello po. At exact 8 PM mag-start po tayo. Praise God, praise God. Share lang po natin sa ano, sa page. Please comment po. Praise God, praise God. Praise God, praise God. Paki-share po ang video, paki-share po, paki-share. Ay, maulang gabi po sa inyong lahat. Hello po si Sir Melda, kamusta po? Let's share the video, let's share po. We have 6 minutes left bago tayo mag-start. Kung mapuputol ho tayo, naka-data lang ho kasi tayo na for now, pero maayos po ang ating pong wifi. Baka bukas po meron ang wifi. Pag-pray po natin. Good evening po kay Pastor Johan. Thank you so much kanina umaga. We are blessed sa Word of God na paano ba magmahal, no? At tayo po ay natutong magmahal dahil si Lord ang unang nagbahal po sa atin. Amen? At dahil punong-puno tayo ng pagmamahal ng Panginoon, talagang maibibigay po natin sa iba. Tama po ba, Pastor? Pastor Hans, no?
Hello po kay Ma'am Geraldine. Ito po si Ma'am Geraldine. Talagang everyday po nag-morning devotion din. Praise God. At nawa eh, patuloy po kayong gamitin ng Panginoon mightily. Kamusta po? Hello, Tita Helen. Ventura de Guzman. Clarice. Yan sa lahat po na nasa tahanan po ninyo. Hello po sa inyo. Last 5 minutes po. Mag-start na po tayo. Share po natin. Pakishare po. Pakishare. Hello po, Sister Alpa. Ma'am Teresita. Hello po. And family. Hello po, Ma'am Winnie. Ma'am Winnie. Hello po. Hello, Clarissa May De Luna and Erwin De Luna for their wedding anniversary today. Happy wedding anniversary. To God be the glory and God bless you. More years to come sa inyo pong pagmamahalan bilang mag-asawa. And can you type happy anniversary? Happy wedding anniversary po sa ating pong kapatid sa Panginoon. Praise God. Hello po sa Francisco family. Hello kay Justin and kay Ma'am Christina. We will pray for your husband po, Ma'am Christina. Hello Alan, kamusta? I hope na magaling ka na, okay ka na, no? Hello po sa 19 po na nanonood. Can we type 19 viewers, no? Lagay po natin 19 viewers and up. Mamaya po dadami pa po 'yan. Yan, pasensya na po kayo, medyo malaki po ang aking mukha, no, para kitang-kita po, no? And praise God, no? Tayo po ay mag-start na in a while, 4 minutes. Shoutout po natin ang ito, ating po mga katabi po dyan, mga kapamilya po natin sa mga probinsya, sa abroad, sa ibang mga lupalop ng bansang Pilipinas, sa buong mundo, no? And hello po, good evening po kay Sister Merlina and family. Hello po sa inyong lahat. Yan. Praise God, praise God. Sa mga hindi po nakanood kanina po ng ating pong ready lang po natin ang ating pong video. Praise God. Yan, tayo po ay awit mamaya, no? Handa na po ba tayong umawit para sa Lord? Handa na ba tayong makinig ng salita ng Diyos? At handa na po ba tayong manalangin? At kung handa na po tayo, no, can we type, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hello po kay Brother Joner Alejo, ng kapitbahay po namin sa Service Road. Ayan. Hello po kay Sister Marilu. Kamusta po kayo? Hello kay Maricel Robles Perez. Good evening po. Ayan. Sa 22 nanonood, shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Thanks sa prayer nyo po, okay na yung daughter ko sa Qatar, pumasok na po siya sa work. Praise God for that. Can you type praise God? Praise God. Answered prayer po, no? And good news din po ngayon, meron tayong answered prayer this August 24, Tuesday, no? Yung tatay po ni Brother Joey Salvador ay ilalabas na po sa Lung Center. Can you type amen for that? Can you type amen for that? Hello, eh, may mga fans po tayo sa Tagilid yung mga bata. Sige, pwede kayong manood dyan, ha? Nood lang kayo, makinig kayo, ha? Meron po mga shoutout po sa mga taga-service road, mga kabataan po rin, mga bata po nasa labas pa, no? Ayaw po nila pumasok. Saan ba si chairman? Ayan po, gumaling na po, no? Lalabas na po sa Lung Center. Praise God, no? Yung tatay po ni Sir Joey Salvador, God bless you po and complete healing po ang aming pong panalangin po sa inyo, no? Hello po kay Ma'am Teresita Lodobisa. Hello po sa inyo. And hello po kay Ma'am Bina Encarnacion. We will pray for your community po, no? Hello po kay Ma'am Luisa Gardoque. First time niya lang po yata, no? And welcome po kayo. Welcome po natin si Ma'am Luisa at sa iba pong mga bago po, no? Can we type welcome? No, can you type welcome? And then happy happy birthday po kay Kuya Rico, asawa po ni Sister Tess, and belated happy birthday sa kambal po na pinsan po namin si Sister Bungie and Evelyn Duyan. Happy happy birthday po, belated happy birthday. At bago tayo magsimula, no, for 1 minute, no, ang ating pong COVID case ay 12,067, ang recovered po 4,565. Praise God. No, lamang po ng 2,498 yung gumaling, and praise God for that.
no? Yung namatay po 303, talagang ganun po, no? Lahat po tayo may taning po ang buhay. Hindi lamang po yung may mga COVID-19, kahit wala kang sakit, pwede kang mamatay, no? Kung time mo na, no? Kung oras mo na. Sabi nga, God is the giver of life and the taker of life. Siya lang po ang may hawak po ng buhay po natin. And pasalamatan po natin. Kaya make the most out of it, no? Yung buhay po natin for the glory of God, no? Nagkaroon tayo ng tamang relasyon sa Panginoon. Brother Fernando Padilla Reyes, magandang gabi po. Kindly share this live video, share po natin, no? Hello po sa inyong lahat. Okay, ang gumaling po, no, sa COVID-19, 91.4% ang active case po ngayon is 6.8%. Napakakunti lamang po. At patuloy po tayong manalangin na isang araw po ang ating pong bansa, ang bansang Pilipinas, is a COVID-free nation. Amen po. At ngayon po, tayo po ay mag-declare ng kabutihan ng ating pong Panginoon. Kung meron kayong one word na sasabihin kay God, ano po yun? No? Halimbawa, God, you are amazing. You are excellent. You are powerful. You are awesome, no? Pwede niyo pong i-type po dyan sa inyo pong comment section. At habang tinatype niyo po, tayo po ay magsisimula na sa ating pong opening prayer. At tayo po ay aawit na dahil 8:01 na po ng gabi. No, tayo po ay mananalangin na sa ating pong Panginoon. Sige, tayo pong lahat ay umukot, pumikit at manalangin. Magpasalamat kay Lord. Maraming banal, kami po ay nagpapasalamat sa gabi pong ito, Panginoon. Kasama ko po yung 26 na nanonood po ngayon. Dalangin ko, O Diyos, na sa bawat isa ay tapusin po namin hanggang dulo ang video po na ito. Lord, sa bawat isa, Panginoon, ay magkaroon po ng passion, Lord God, to seek you, to know you more, Lord. And before anything else, we would like to say sorry sa lahat po ng aming po mga kasalanang nagawa. And tonight, Lord, gusto lamang po namin, Panginoon, pasalamatan ka sa lahat ng mga bagay na ginawa mo sa aming buhay, sa aming pamilya, sa kanilang trabaho, sa kanilang negosyo, maging sa ministry na meron po kami, sa love of Jesus. Lord, I pray na patuloy mo pong pangunahan, Panginoon, ang gawain pong ito. Salamat po, Panginoon, hindi po bumitaw ang bawat isa sa live video po na ito. Lord, maging yung data po namin ngayon, Lord, i-handle mo po ito. Salamat po, Panginoon. Dalangin po namin ang puso sa pagsamba, puso sa pakikinig ng iyong salita, at puso sa pananalangin ang gagawin po namin for tonight. Pagpalay mo po yung 28 na nanonood po ngayon kasama ng kanilang buong pamilya sa pangalan ni Jesus. Ang lahat po ay mag-comment ng Amen, Amen, and Amen. Before we start, hello po kay Sister Nancy, Sophia De Leon, Jennifer Casiple, Leo Calamay ng Pompak family po natin, Lydia Bernaldez Andico, praise God, Maricar Lakay, hello po, na sa bawat isa, and hello po sa lahat, no? Sa 32 nanonood po ngayon, praise God, praise God. And we will sing The Power of Your Love. Can we type Power of Your Love, no? Kantahin po natin ito para sa Lord. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Let's worship God. Hallelujah. I come to you, let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of the love. Hold me close, let your love surround me. I rise up like the eagle.
slowly. Your spirit leads me on, and the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see face to face the knowledge of your love. As you live in me. Sumabay ho tayo sa awitin para sa ating Diyos. As you lead my mind, as your will unfold in my life, in living every day. By the power of your love, hold me close, let your love surround me, bring me near, draw me to your side, and as I wait, I rise up like the eagle, and I'll soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, let your love surround. Draw me to your side, and as I wake, I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of God. Amen. And I was sorry, your spirit is beyond, let the power of the Lord. Amen, amen, and amen. Palakpakan po natin ang Lord. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Blessed be the name of God. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Sige po, pagpipray po natin. Pagpipray po natin yung inyo po mga prayer requests. Mamaya po, no, paki-comment po ang inyo po mga prayer requests. Can we type amen for the Lord? No? Amen for the Lord. Alisin lang muna natin yung hotspot. Baka maubos po ang ating pong data. Thank you so much. Nakayanan po ng data po yung ating pong FB Live. And ngayon po, tayo po yung mag-aaral na po ng mensahe ng ating pong Panginoon. Bago ang lahat, meron pong humabol po. No? Batiin ko lamang po si Brother Luke Borinaga, Sister Lourdes Ang, and Brother Clarito Rufino na makauwi na rin po siya ng Pilipinas. We will pray po mamaya po nung pag-pray po natin. No, hello po kay Sister Radora Cruz. Magandang gabi po sa mga humabol. Alam ko po, nandyan din po si Ma'am Roda Constantino. Nandyan po ba kayo, Ma'am Roda Constantino? Sige po, mamaya po, yung ating pong mga prayer request, no, pakilatag po ulit, no, para hindi natin makalimutan. Bago tayo magsimula, no, tayo muna ay napapasalamat sa Panginoon dahil ngayong gabi pong ito talagang grabe yung ginagawa ng Panginoon, no? Yung kung may ginagawa ang kaaway para tayo po ay ma-discourage, may ginagawa po ang Diyos para tayo ay mapalakas ng ating pong Panginoon, no? God will empower us, no? God will empower us, no? Can we type God will empower me, no? God will empower me. Palalakasin ho tayo ng ating pong Panginoon.
Iinom lang po ako ng ano, tubig. Yan. Okay, ang pag-uusapan po natin ay hashtag squad goals. Nga, kinitype, hashtag squad goals, no? Squad goals. Pag sinabi pong squad goals, ito po ay hashtag friendship goals, no? Friendship goals. Ito about sa mga magkakaibigan, no? Magkakaibigan, magkakabarkada, no? Pwede nyo po bang i-type po di sa comment section kung sino po yung best friend po ninyo or best friends po ninyo o yung mga kaibigan po ninyo na talagang malapit sa puso po ninyo. Can you type their name, no? Kahit pangalan lang po, no? Halimbawa, Joseph, Peter or John or CJ or pangalan niya ay Bernadette, isulat po natin, no, ang inyo pong mga best friends or mga friends po natin. Yan. Sa ang ibig pong sabihin ng squad goals is yung mga magkakaibigan na meron pong goal sa buhay, no? Meron pong mission sa buhay, no? At ang ating pong text ay matatagpuan po sa taga Corinthians, no? 1 Corinthians 15:33. 1 Corinthians 15:33. Hello po kay Pastor Warren ng PCF. Hello po. God bless po sa inyo. Kindly share this live video po. No? Hello rin po kay Manong Kuwa. Thank you so much po, Manong Kuwa, sa inyo pong pagtulong po sa amin bilang aming pong online doctor. To God be the glory and God bless you po, Manong Kuwa. Hello po kay Rhea. Hello po kay ganoon po ba mga bago? Hello po kay Sister Cora. Hello po sa inyong lahat. Yan, yan. Pakitay po ang inyo po mga barkada, kaibigan Juliet, Victoria, Lorena, Lina, Yolanda, Alma, Gloria, kay Ninang Lourdes, hello po sa Perez family. Yan, Sister Ami Digno Santo, wow. Sister Nancy Leguro, yan mga barkada po ninyo. Aha. Rich Lloyd Gito, Roberto Celesti Olyodo. Hello po kay Sister Upeng, no, ng ating service role po. No, at sa inyo po mga friends, paki-type niyo po ang inyo pong mga dabar cards, no, yan. Yan. 1 Corinthians 15:33. Sabi po rito sa Bible, huwag kayong paloloko. Ang masasamang kasama ay nakakasira ng magagandang ugali. Ulitin ko po, huwag kayong paloloko. Ang masasamang kasama ay nakakasira ng magagandang pag-uugali. Take note, ha, hindi lang po ugali, no? Kundi yung nakakasira po siya ng maraming magagandang ugali. Kaya mag-ingat po tayo sa ating pong kakaibiganin. Hello po kay Sister Alona Alarcon. Magandang gabi. Kay Christeline, hello po. No, ito po yung mga barkada nila. Ayan, basahin lang po natin. Manolita, Milia, Berdera, Median, Ajag, LB Ellen. Ayan po. Hello kay Sister Jean Saking. Sa 34 na nanonood, hello po sa inyong. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Keisha Main, Dennis Ray, Mabantola, Ailo, Leo, yan. Kay Jeneline, mga friendship po nila. Juliet, Vicky, Alma, Yolanda, good evening po, Pastor. Hello kay Keisha, hello sa iyong pamilya, sa iyong kapatid. I hope na magaling na kayo sa pangalan ni Jesus. Ayan. Squad goals. Ayan po yung mga squad goals po nila. Sinusulat po nila. Ang dami. March, Diasis. No? Hindi na po natin isa-isay na. JB, Irish. Yan. Solis, Miguel. Yan. Christy and Flority. Hello po sa inyong lahat. Yan. No, sana po. Inanon ninyo na po. No? Kinomment nyo na po. No? Tinag na po natin yung inyo pong mga best friend. No? Yung mga kaibigan po natin. Baka nanay mo, best friend mo. Tatay mo, best friend mo. No? Kapatid mo, best friend mo. Sulat nyo po dyan. Hello kay Tita Joy. Hello po kay Ate Joy, hello po sa inyo. Yan, paki-comment na rin po, no, paki-tag po natin, paki-mention po. Hello po kay Rachel Antabora, ang ating pong anak sa pananampalataya, no? Hello po, no, sa inyong lahat, no, at sa mga kaibigan ko rin po. Hello kay Caldrev, kay Neil Miranda, kay Best Bong, Rodel Gunaw, hello sa iyo. Magandang gabi, no, at sa mga kaibigan ko po, no, sa aking wife. No, yan po yung aking pong best friend din po. No, hindi lamang po siya asawa kundi napakagandang best friend. Hello to my wife Joyce Anisio. You are so beautiful and you are so mabait, no? Patuloy mo lang 'yan. Salamat sa ating pong friendship.
hindi lang bilang isang asawa, kundi bilang isang magkaibigan, magkabarkada. No, kasama po namin, barkada po namin, si Ishan. No, si Ishan. Okay, tuloy na po natin. Saan pa humapunta po ito? No? Ayan, kay Sir Louis, Rufino, Arnulfo, Carlito, Napoleon, Regino, Leo, Gaudencio, and Grace. Praise God po sa inyo po mga Dabar Gods. No? Patuloy silang pagpalain po ng ating pong Panginoon. Okay, sige po. Ulitin po natin yung text, ha? Baka nakalimutan na natin. 1 Corinthians 15:33. No? Pwede nyo pong i-type. Ang masasamang kasamay, nakakasira ng magagandang ugali. No? Kaya mag-ingat po tayo sa ating pong kakaibiganin. No? Daniel Baskigi, my best friend and husband. Praise God. Sa mga magkakaibigan, popular ngayon sa social media ang term na hashtag squad goals. Ang squad goals ay isang inspirational term na tumutukoy sa kung sino o anong klaseng pagkakaibigan ang gusto mo. This shows us na hindi tayo nabubuhay para sa sarili lamang. No man is an island. The Bible said, no? Yun din po ang sabi ng Panginoon. No man is an island. Meron nga pong kanta po na ito, no? Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. No? Because our life is about relationship. Relationship to God and relationship to other people. Okay? Ang buhay na walang relasyon ay napakalungkot. Kaya nagpapasalamat po tayo sa Panginoon, no? Na siya po yung nag-establish po ng relationship, no? Lalo na pumapagit na po yung pagmamahal doon po sa relasyon po na ito. No? Hindi po pagtatalo, hindi galit, kundi pag-ibig. Kanina nga sabi ni Pastor Johan, no? Natuto tayong magmahal dahil kay Jesus. Na-receive natin, ibalik natin kay Jesus at ibalik din po natin sa ating pong kapwa. And don't forget to love ourselves. Amen? Now, can you type, I will love myself. I will love myself. Kasi baka mamaya nakakalimutan yung mahalin ng yung sarili. No? Huwag pong ganun. Tuloy lang po natin, ha? Naghahanap at bumubuo tayo ng sariling nating squad o mga kaibigan na makakaagapay natin sa buhay. Marahila ang kaibigan mo nga, pamilya mo, kaklase mo, katrabaho mo, kapitbahay ninyo, o kaya yung ka-churchmate po ninyo. Yung pastor po, baka kaibigan mo siya. No? Yun po yung pinaka-the best na maging kaibigan po natin, yung ating pong pastor. Bakit? Dahil hindi ka ililid niyan sa kasamaan, kundi dadalhin ka niyan doon sa katotohanan at sa pag-ibig ng ating pong Panginoon. Amen? No? Sabi nga ho rito, one way or another, malaki ang influence sa atin ng ating mga friends, no, mga dabarkads. Iba pang ka-relationship. Kaya naman malinaw ang warning ng 1 Corinthians 15:33. Huwag kayong palaloko, ang masasamang kasamay nakakasira ng magagandang ugali. Kaya makakabuti kung magre-reflect tayo. Anong klaseng relationships ang binibuild mo? Sino o ano ang hashtag squad goals mo? No? Dapat hindi ho tayo basta-basta makikipagkaibigan. Dapat iniisip muna natin kung kakaibiganin ko ba to o hindi. No? Ano bang klaseng relationship ang binibuild po ninyo? No? Ito ba yung lifetime na friendship o panandalian lang? Ito ba yung friendship na magbibuild sa'yo sa magandang bagay, dadalhin ka sa magandang bagay o dadalhin ka sa kapahamakan? Tandaan niyo po, no? Kapag saan ho tayo madalas sumasama ng mga kaibigan po natin, at kapag yung mga kaibigan po natin ay mga bad influencer, isang araw magiging bad influencer na rin ho tayo. Kung meron tayong mga barkada na mga lasinggero, isang araw lasinggero ka na rin. No? Kung may mga nagda-drugs na mga kaibigan mo, isang araw, nagda-drugs ka na rin. No? Kung may mga chismoso ka mga kaibigan, isang araw, pag dumikit ka dyan, sumama ka dyan, eh, magiging chismoso o chismosa ka rin. Ibig sabihin, kung ano yung barkada na sinasamahan mo na nagpapakita ng hindi maganda, isang araw, mahawa ka dyan. Kasi na-try ko na eh. Na nagkaroon ako dati ng mga kaibigan na talagang walang ginawang mabuti. No, talagang bisyo kami, natuto po akong
maglasing, natuto po ako magmariwana, talagang mga bagay na hindi maganda, mga kasalanan. Kasi yun po yung aking mga barkada po dati. No? Pero salamat po. Ginaid ako ng Panginoon, nakakilala ako sa Panginoon, and natuto na po akong pumili ng mga kaibigan. Hindi ibig sabihin po nito na ikokondem mo na sila, makasalanan kayo, hindi na ako didikit sa inyo. Hindi po ganun. Ang gusto kong sabihin sa inyo, na pwede niyo po silang kaibiganin pa rin, pero hindi niyo na po pwedeng barkadahin. Ano ibig sabihin? Friends kayo, no? Pero hindi na po pwedeng maging magkaibigan kayo sa mga ginagawa rin po nila. No? Katulad po ng ginagawa ko, meron ako mga batchmate, meron ako mga barkada po dati na nagkakamustahan pa rin po kami, nagkikita pa rin po kami. Pero kung meron man silang ginagawang hindi maganda, kung meron man silang pinag-uusapan na hindi maganda, hindi na po ako nakikisali po roon. Hindi na ako nakikisaw-saw. Kung sila ay umiinom, sige lang, uminom sila, pero ako, tubig lang iinumin ko. Soft drinks lang iinumin ko. No? Kung sila ay nagchichismisan, pero ako, ang gagawin ko, no? Ichichismis ko yung pag-ibig ni Jesus, wala nang iba. Hindi yung buhay ng may buhay. No? Kung sila man ay mayroong pinag-uusapan na kalaswaan, no? Sila man ay nagmumura, no? Nandiyan ka lang sa tabi nila para hindi para gayahin sila na magsalita ng mga halay na salita o magsalita ng pagmumura, kundi nandiyan ka sa kanila bilang isang role model na ikaw ay binago ng Diyos. Ikaw ay talagang inayos ng Panginoon yung puso mo. Amen? No, kasi nga, tayo nga ang ilaw ng sanlibutan. And tayo po ay magiging good influencer or godly influencer. At kung yung mga barkada po natin ay hindi mga godly and good influencer, iiwas ho tayo dyan. Ulitin ko po, iiwas ho tayo, pero hindi ho tayo magkukondem sa kanila o mandidiri sa kanila. Okay? Malinaw po yun, ha? And pangalawa, makikisama tayo sa kanila, pero hindi na tayo makikisama sa kanila. Naintindihan po natin, nagigets po ba natin? Kung nagigets nyo po, eh, can you type, gets ko, pastor. Nagets ko, pastor. No? No? Pwede po natin silang pakisamahan, pero hindi tayo makikisama. Kung meron silang ginagawang kabalbalan, eh, hindi na po tayo makikisama sa kanila sa ganun. No? Bagkus, ipanalangin po natin sila. Naalala ko nga one time, meron po kaming yung mga kaibigan ko ng high school. May nag-aya po na sa isang lugar na kung saan, I think siguro ano po yun, parang KTV po, no? Meron pong may kainan, at the same time meron pong mga may mga drinks na mga alcohol, no? mga hinuming alak. And then I invited, kasama ko yung isang dinidisciple ko na si Brian, no? Shoutout po kay Brian. Sana po magkita tayo uli, no? Brian Cruz, no? Kung nanonood ka ngayon, sana mapanood mo tong video na ito, no? Sobrang mahal ka namin. Mahal ka namin ng LOJ family, no? Balik ka na sa church. And sinama ko po siya, and then yung mga kaibigan ko, yung mga klase ko, nagiinuman sila, nagbibideo ako sila, no? And then pinapainom nila ako, pero sabi ko, hindi na po ako umiinom, eh. Hindi na ako umiinom, mga tol, mga brad, no? Batchmate, hindi na ako umiinom, Diyos lang ako, pwede na ako rito. Hindi naman nila ako inano, hindi naman nila ako parang KJ mo naman, hindi po, no? Nandun lang po ako, kasama po nila. And then bago po umuwi, ito maganda, bago po kami umuwi ng kasama ko sa si Brian, ayan, yung isang kaklase ko sabi sa akin, pastor, bago ka umuwi, can you pray for us? Alam nyo, pinag-pray ko po sila. Sabi ko, Lord, salamat po sa pagkakataong ito. Dalangin ko sila po yung mga kilala sa iyo. Dalangin ko po, Panginoon, maging maganda yung buhay po nila. Mapagpala po sila, Panginoon. Lord, isang araw, maranasan po nila yung naranasan ko, Panginoon, yung pagkakaroon ng relasyon sa iyo, Panginoon, yung abundant blessings, Lord God, yung protection mo, Panginoon, yung happiness, Panginoon, na nanggagaling po sa iyo. Yun po yung panalangin ko po sa kanila. And for sure, nandun pa rin po ako sa kanila, no? Nakakachat ko pa rin po, meron po kaming GC, mga kaibigan ko, nag-uusap pa rin po kami, pero hindi na po ako sumasama sa mga hindi magagandang ginagawa ng ating pong mga kaibigan. Amen? Aminin natin sa hindi, meron tayong mga kaibigan na talagang hindi maganda yung ginagawa.
Pero praise God, unti-unti, yung dating kaibigan mo, nakasama mo, no, your partner in crime, now, because of the Lord Jesus Christ, you are now partner in Christ. Can we type amen for that? Dati partner in crime kayo, para kayong ano eh, para kayong riding in tandem, no, partner in crime. Pero nung nakakilala kayo sa Panginoon, no, eh, you are now partner in Christ. Yun po yung magandang goal, squad goals. You are partnering with Christ. Yung mga dabarkads mo, yung mga kaibigan mo, iwin mo sila sa Panginoon. Ipakilala mo si Jesus sa kanila. Maging ilaw ka sa kanila at isang araw, kikilala at kikilala sila. Why? Nakita sa iyo, sa buhay mo, si Kristo. At kung nakita na ng mga dabarkads mo, kaibigan, kaklase mo, pamilya mo, na ikaw ay sumusunod sa Panginoon at kita si Jesus sa buhay mo, nagniningning ka, sasabihin ng mga barkada mo, tol, sister, kumare, kumpare, saan ka ba umaaten? Saan ka ba nagsisimba? Sino ba yung Diyos na pininiwalaan mo? Gusto ko rin siyang paniwalaan kasi nakita ko yung pagbabago ng buhay mo at gusto ko rin magbago. Yan po yung napakasarap eh. No, na talagang sila rin po ay magkakaroon ng desire na magbago. Why? Because Jesus is very evident in your life. Can you type, Jesus is very evident in my life. Jesus is very evident in my life. Kung di nyo po matype, medyo mahaba, no? Lagay nyo na lang po, evident. Yan na lang, evident. Alright, meron tayong mga pagpipilian po ha, kasi ayoko po kayong mahirapan. No? Ang hirap na po ng buhay, tas mahirapan kayo sa pagtatype. No, lalo na po sa mga young ones po natin. Okay, tuloy lang po natin ito ha. Let's see kung paano pinili ni Jesus ang kanyang squad. Oo, nagkaroon din si Jesus ng squad. Maaring marami siyang options, pero pumili lang siya ng 12 disciples na mga kasama niya habang andito siya sa earth. At pag iiwanan niya ng Great Commission later on. In Matthew 28:18-20. Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey which I have commanded you. No, and this is the promise of the Lord, sabi ni Jesus, and I will be with you wherever you will go, to the ends of the earth, kasama niyo ako. No, out of the, and yung 12 disciples po na yun, no, na talagang pinili ng ating pong Panginoon. No? Pinili ng ating pong Panginoon. Tayo rin po, bilang isang magkakaibigan, pumili po tayo ng kaibigan na talagang a godly friends. No? A godly friends. No? At yun po tayo palaging makipag-usap. No? Makipag-barkadahan. Especially inside the church. No? Yung mga nanay-tatay, mga kabataan at mga bata sa loob ng simbahan na talagang in love kay Jesus, yun po yung kaibiganin po natin. Tiyak talagang talagang tayo po ay mabibless po ng isang magandang kaibigan. No? Sabi nga, out of the 12, pinili niya si Peter, James, and John. Ito po yung lagi niya pong kasama. No? Na talagang yung tatlong ito na may time po na sila po ay pumunta sa Gethsemane, nagpe-pray, no? At bago po mamatay si Jesus at ipako sa krus, at ipinagkatiwala naman niya ang kanyang ina kay John, no? Sa bandang huli, meron siyang isang talagang beloved na tinatawag si John. Kaya dapat meron tayong tinatawag na best friend, no? Ewan ko lang bakit yung iba maraming best friends, no? Maraming best friend pala, no? Dapat isa lang yung best friend po natin. At meron tayong mga friends, no? At kung sino yung pinaka best friend mo, eh talagang yan din ang makakatulong sa'yo para ma-purso mo yung dream mo, no? At the same time, our great and beautiful best friend po natin, walang iba kundi si Jesus. Kundi si Jesus, no? Can we type, Jesus is my best friend. Jesus is my best friend. Alam niyo, pwede tayong iwanan ng best friend po natin sa mundong ito, no? Sa bilang isang tao, iwanan tayo. Pero si Jesus, tandaan niyo po ito, hindi tayo iwanan ng ating pong Panginoon. Amen? No? Ito pa nga lang, this pandemic season, malalaman mo kung sino yung tunay mong kaibigan. No? Kapag nagkasakit ka, nandyan ba sila para sa'yo? Kasi dati, nung may pera ka, yung malakas ka, nandyan sila. Nung wala ka ng pera, nung may sakit ka, ang tanong,
nandiyan pa rin ba sila? At kung hindi sila nag-stay, hindi mo sila totoong kaibigan. Pero kung nag-stay sila, nung may sakit ka, nung nahihirapan ka, nung kapos ka na, nung depressed ka na, pero nandiyan sila, ano, nandiyan sa tabi ninyo, tapos sinasabi, Tol, Brad, Sis, no? Squad goal ko, nandito ko para sa'yo. I will pray for you because you are my friend, you are my best friend. Nandito ko, kahit sa kamatayan, sasamahan kita. Ako ang mag-aalaga sa'yo kahit may COVID-19 ka. Nandiyan ako para sa'yo. Wow! No? Yan po ang tunay na kaibigan. Walang iwanan sa ere. Hindi ka iiwanan. Kahit sa kadiliman, kahit sa kahirapan, kahit sa sakit at karamdaman, nandiyan ang kaibigan mo. Especially, ito sasabihin ko sa inyo, yung ating best friend na si Jesus, ang dami nating pinagdaanan. Pandemya, problema sa personal, sa pamilya, sa trabaho, sa negosyo, sa ministry, sa lahat na. Pero hindi tayo pinabayaan ng ating pong Panginoon. Amen? Ang maganda pa nga po rito, yung ating best friend namatay sa krus ng Kalbaryo. Si Jesus namatay para sa iyo. Inialay niya yung kanyang buhay para sa bawat sa puso atin na nagpapatunay na ang tunay na kaibigan ibubuwis ang buhay alang-alang sa kanyang mga kaibigan. Nawa, lahat po tayo ay best friend na po natin si Jesus. Nawa, lahat po tayo ay pinili po natin siya bilang, hindi lang bilang isang kaibigan, bilang isang Panginoon na tagapagligtas ng ating pong buhay. Nawa, siya yung sentro ng buhay po natin. Amen? Sabi nga, it would be a nice decision kung ang ating squad ay makakatulong sa purpose na ibinigay sa atin ng Panginoon. At the same time, maganda na magagamit din tayo ni Lord para matupad ang layunin niya sa ating friends. At dahil we often become who we surround ourselves with, ask God to reveal to you those who are hindering you from reaching your purpose and goals in life. Kung may mga tao sa paligid mo na parang hinahata ka papalayo sa Diyos, ito na yung time, Lord. Ipagpapatuloy ko pa rin ba ang pagbabarkada dito sa mga galit, sa mga taong ito, sa mga kaklase ko, o sa mga barkado, kapitbahay ko, o sa mga dati kong kaibigan, o ihihinto ko na. Tandaan niyo po ito, kung kayo po ay nahatak papalayo sa Diyos, sa iyong mga barkada, eh talagang lumayo na po kayo, dumistansya na po kayo. Sabi nga, distansya, amigo. Kasi isang araw baka mapahamak ka. Hello? At ayaw ko pong mapahamak po kayo kasi napahamak na po ako dati. Marami na pong napahamak po sa atin dahil sa maling barkada. Meron pong kakilala talagang yung kanyang mga barkada. Hanggang ngayon, struggle po siya. Yung kanyang mga kaibigan ay drug addict. At siya, mabuti siyang tao eh. Kakilala ko po siya eh. Nung nabarkada po siya sa mga addict, ngayon addict na rin po siya. At ang hirap niyang bumitaw sa addiction sa mga barkada po niya. And I pray, kung sino man po sa atin, ganun din ang struggle po ngayon. Ang hirap bitawan ng barkada mo kasi ang dami niya ng pinagsamahan. Pero sa kabilang banda, ang dami niya rin pong pinagsamaan. Ang dami niyong kalokohang ginawa, ang dami niyong kasalanang ginawa, nakasama po sila. Pero ngayon, it's about time to choose a small circle of friends na mayroong takot sa Diyos na magbibigay sa atin at makakatulong po sa atin sa purpose na talagang ibinigay at nilaan sa atin ng Panginoon. Kasama po sila sa journey ng bawat isa sa paglakad natin sa ating pong Panginoon. Amen? No? Eh sabi nga, you may want to pray and ask God to keep you from relationships that hinder you from honoring Him. Lalo't kung ang pagkakaibigan ay nagtotolerate na ng immorality. No? Kung meron kayong mga kaibigan, talagang dinadala kayo sa immorality, eh talagang umiwas na po kayo dyan. No? Yung mga kabataan ngayon, talagang grabe. Bata pa lang gusto na mag-jowa. Kabataan pa lang, talagang pumapasok na sa relasyon, tapos nabubuntis ang maaga, yung babae. Ayaw po natin mangyari sa inyo pong mga anak po yun. Ayaw po natin mangyari doon sa mga kamag-anak po ninyo, mga kabataan. Gusto po natin sila ay maingatan. Mga magulang, please, kaibiganin niyo po ang inyo pong anak at barkadahin niyo po sila. No? At palagi silang payuhan na mag-aral ng mabuti, magsimba, manood ng online, magbasa ng Bible. Simulan niyo po, mga magulang, i-guide niyo po sila. Isang araw po, hindi mapapahamak ang inyo pong mga kaibigan, ang inyo pong pamilya.
rather. No? Hindi lang sa immorality, sa adultery, no? Meron po mga magbabarkada, yung isa talagang merong may kalago yung iba, yung kanyang kaibigan meron ding kabit, no? Yung kanyang kaibigan meron ding ibang minamahal, no? Hindi lang isa yung kanyang asawa kundi marami sila, no? Hindi nag-uusap-usap sila. Ilan na ba yung ano mo? Ilan na ba yung asawa mo? 10 na sa akin sa iyo. No, 12 na. No? Paramihan sila. Iwas po tayo sa ganung mga kaibigan, no? Mga barkada. Meron naman po mga sinungaling na mga kaibigan, mga chismoso, chismosa, no? At nananakit ng ibang tao, ng damdamin ng ibang tao. Layo tayo, distansya po tayo. Ang gawin po natin, surround ourselves with a Christian friends. Ulitin ko po, kaibiganin niyo po. Kung meron kayong kakilalang pastor, bukod sa akin or Christian, kaibiganin niyo po sila. No? Sabi, pastor, hindi naman lahat ng Christian na kakilala ko, pwedeng kaibiganin. Kasi meron nung kaibigan, naglalaro pa rin ng tongits. Eh. Christian po siya. Meron po kaibigan, Christian po, pero nakikita ko may bisyo pa rin po. Nagmumura pa rin po. No? Tandaan niyo po ito. Ang pagiging Christian, hindi ka agad ikaw ay magiging perfecto o magiging maganda yung ugali mo. Kung meron po silang mga hindi magagandang ginagawa, eh dapat maging kaibigan mo po sila at ikaw yung mag-guide po sa kanila bilang isang Christian. No? Hindi yung basta lalayo mo na lang sila, kundi ipag-pray mo sila, pagsabihan mo sila, kasi kung totoong kang kaibigan, ire-rebuke mo yung mga Christian friends mo at sasabihin mo, mali yung ginagawa mo. No? And then, magtulungan ho kayo kung paano po mas mapalapit sa Panginoon, kung paano makapaglingkod sa Panginoon, at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan yung sarili niyo pong pamilya na ilapit sa Panginoon at buong pamilya maglilingkod sa ating pong Panginoon. Amen? And this is our application. Napakasimple lamang po. Ilista mo yung mga pangalan ng yung mga malalapit na kaibigan or best friend mo at isa-isa mo silang ipag-pray specifically. Okay? Ito yung gagawin po natin ngayon. Bago tayo manalangin sa mga comments, sa mga prayer requests po ninyo, panalangin po natin ngayon ang inyo pong mga kaibigan. Bigyan ko po kayo ng 2 minuto para ipanalangin po yung sarili nyo pong kaibigan, yung pamilya po ninyo bilang isang kaibigan po ninyo, o yung mga kakilala po ninyo na malalayo, nasa malalayong lugar, panalangin po natin na sila po ay makakilala sa ating pong Panginoon. Tayo po ay manahimik ng 2 minutes at ipanalangin po natin ang ating pong mga kaibigan. Amen and amen. Ang sarap pong ipanalangin ang ating pong mga kaibigan. Amen? At ngayon po, bilang isang kaibigan po ninyo, kaibigang pastor, gusto po kayong ipanalangin. Hello kay Sister Tisay and kay Ma'am Michelle Calara. We will pray for you po. No? Simulan nyo na po na i-comment ang inyong pong prayer request. Lord, I pray, Panginoon, kay Michelle Calara, Panginoon. Lord, I pray, Lord God, yung healing po sa kanyang family, Lord. Lord, I declare healing upon healing sa Calara family. In Jesus' name, kung naman po ang sakit nila, Panginoon, sila po'y pinagaling muna ng iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus. Lord, maraming salamat. I continue pray, Lord God, na ikaw po ang magpagaling sa aking ina, na si Nanay Bebe, Panginoon, sa kanyang baradong ugat sa puso. Karoon din po, Panginoon, kay Ma'am Shirel, Lord God, I pray na pagaling mo po siya, Panginoon, sa kanyang baradong ugat sa puso. Acid reflux, Panginoon, goiter. Si Shane Baskigin, Panginoon, sa rheumatic heart disease. Si Aldrin Lobit, Panginoon, mahina ang puso, malapot ang dugo. Kay Clyde Brigoli, Panginoon, yung kanyang blood pressure, Lord God. Si Sister Bina Encarnacion, yung kanyang baradong ugat sa puso, Panginoon, mataas ang cholesterol, Lord, be healed right now in the name of Jesus. Kay Dwight Chan, si Dwayne Latrell, kay Jomar Mangada, kay Ferdy de Guzman, yung kanilang epilepsy, winasak mo na ito sa pangalan ni Jesus. Gallstone, Panginoon,
si Noel Ramos, Panginoon Emelia, Lord God, yung kanilang karamdaman, pagalingin mo na po si Ruel Morelio na mamagayong abdo, Panginoon. Continue, heal him in Jesus' name. Sa mga kidney failures na mga kaibigan po namin, kay Pastor Duyan, Eduardo Francisco, Liz de Cruz, Christy Araki, Cesar Tiglao, Glenn Brigoli, Helen Ventura, Lord God, na mayroon din pong problema sa hika, diabetes, sa thyroid, Panginoon. Kay Vanessa, Lord, na mayroon pong bukol sa leeg, Panginoon. Kay Clarissa, may sakit at karamdaman. Be healed right now in the name of Jesus. Ang kagalingan ng Diyos ay maranasan po ninyo sa pangalan ng Panginoong Jesus. Lord, I pray, Panginoon, na kay Oscar, Panginoon Trinidad, Lord God, sa kanya pong pagda-dialysis, Panginoong Diyos, Lord God, ikaw po ang mag-sustain ng kanyang katawan, Panginoon, maging sa gastusin, maging sa sugar level, Panginoon, ni Sister Nancy, Panginoon, pagalingin mo po siya, ingatan mo po ang Ikaro family in the name of Jesus. I pray, Lord God, kay Nanay Librada Reyes, pananakit sa kanyang katawan, sa diabetes po niya, Lord God, I declare healing upon healing in Jesus' name. Lord, maraming salamat po, Panginoon. Lord, I pray, Lord God, na patuloy na maranasan po sa komunidad, Panginoon, na sinila Sister Bina Encarnacion, Lord, sa banta sa COVID-19, I declare, Panginoon, wasakin mo ang virus sa kanilang lugar, sa Cavite, sa pangalan ni Jesus. I pray, Lord God, let your healing touch be upon them in the name of Jesus. I pray for your protection sa Encarnacion family in the name of Jesus. At ngayon pa lamang, Panginoon, a COVID-free place, Lord God, community sa kanila pong lugar. Lord, I continue pray, Panginoon, kay Rhea Benjamin, Panginoon, na maging okay pong ang lakad niya bukas, Panginoon. Ano naman po ito sa trabaho, Panginoon, sa negosyo o sa pag-aaral, Lord God, ng kanyang mga anak, Panginoon, o pagkakitaan, Lord God, samahan mo po siya sa kanyang gagawin. Lord, I pray, Panginoon, sa buong pamilya po ni Brother Darwin, Lord, na ingatan mo po lahat sila, Panginoon, at ang biyaya mo ay kanila pong maranasan. Continue protect them sa banta ng COVID-19 at yung project na inaasahan po ni Brother Darwin, Panginoon, makamtan niyo po ito. Patuloy na rumagas ang pagpapala sa kanilang buong pamilya sa pangalan ni Jesus. Lord, I pray, Panginoon, yung kanyang pananakit ng ulo, Panginoon, ni Maricar Lakay, Lord God, be healed right now in the name of Jesus. Pinagaling ka na ng Panginoon. Maniwala ka si Jesus, ang tagapagpagaling mo, gagaling ka sa pangalan ni Jesus. Lord, I pray, Panginoon, hello po, bating ko lang po si Sister Sonia Tumagkaw, saka si hello po kay Sister Gemma. Hello po kay Sister Gemma. Tuloy lang po natin yung prayer po natin, ha. Praise God. And please pray for my family. Ito po, I pray for Sister Alona Alarcon, Panginoon, na sila po ay ligtas, Panginoon. At sa swab test ni Des Bondok at Jed Adriano, gumaling na po ang tatlo nilang alaga, Panginoon, na si Anat Bastil, Lord God. I pray si Pia, si Anat Bastil, Lord. I pray, Panginoon, sa swab test ay maging negative po ito sa pangalan ng Jesus. Let your protection and healing be upon them in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, maraming salamat. I continue pray sa kapatid po ni Sister Merlina, Panginoon, na si Edgardo, Panginoon, ay meron pong sakit po ngayon. I pray, Lord God, na mawala po yung karamdaman po niya sa pangalan ni Jesus, at sang araw po siya ay makakalaya sa biyaya mo sa pangalan ng aming pong Panginoong Jesus. Amen. Amen. Protect the Diaz family. Bless their family, Panginoon. Yung kanyang anak, yung kanyang hipag, Panginoon, yung kanyang apo, Panginoon, sa pangalan ng Panginoong Jesus. I continue pray, Lord God, kay Nikki Bierzo, Lord God, sa kanya pong friend na si Ruben De Pedro, na nasa ospital po ngayon, Lord God, na mayroon pong malubang sakit. I declare your healing touch be upon, Lord, kay Ruben De Pedro in Jesus' name. Receive the healing of the Lord Jesus Christ. Maniwala ka, kapatid, na pinagaling ka na ng Panginoon. Pakishare, Nikki, yung video na ito. Lord, I continue pray kay Ma'am Shirel, Lord God, yung kanya pong anak na si Mark Dariel at si Shay, na may mga ubo ngayon, Panginoon. Lord, alisin mo po ang kanilang ubo sa pangalan ng Panginoong Jesus. Be healed right now. At ang kagalingan ay maranasan po nila sa pangalan ni Jesus. I pray also, Panginoon, kay Celerina Tabog, yung kanyang prayer request, Lord God, yung kanyang asawa ay makakilala sa iyo. Lord, convict him, Panginoon, at iligtas mo ang kanyang kaluluwa sa pangalan ni Jesus. Alisin mo ang lahat ng bisyo po sa kanya, at magkaroon po siya ng magandang trabaho para po sa kanyang pamilya.
Lord, ang kanilang buong pamilya iligtas mo, Panginoon. At patuloy na maranasan po nila yung blessing mo, lahat ng utang mo babayaran, Panginoon. At yung kanyang anak na si Desiree, Lord God, I pray na masakit po ang kanyang ulo, Panginoon. Be healed in Jesus' name. Pinagaling ka na ng Panginoon, Sister Desiree. Lord, I pray, Panginoon, kay Luke Borinaga, Panginoon, yung kanya pong prayer request, Lord God. Next week, Lord God, siya po ay mag-swab test. Lord, ay nawa, Panginoon, maging negatibo po ito at makasampa po siya sa barko sa pangalan ng Panginoong Jesus. Give him favor, Lord God. I pray na si Luke, Panginoon, ay makakalis po ng barko sa pangalan ng Panginoong Jesus. Declare mo yan, bro. Bibigyan ka ng blessing ng Panginoon. Lord, I continue pray, Panginoong Diyos, kay Saradora Cruz Constantino, Panginoon, Rhoda Cruz Constantino and family, for guidance and protection to whole family, especially to her children, Panginoon, kay Karen at sa kanyang isang anak na nasa abroad, maging sa kanyang buong pamilya, at pagalingin mo rin po siya, Panginoon, sa cancer na pinagdadaanan po niya. Be healed right now, in Jesus' name. Claim it by faith. Pinagaling ka na ng Panginoon. Pinagaling na po kayo ng Panginoon. I continue pray, Lord God, kay Sister Teresita, yung kanya pong panalangin, Panginoon, sa ding ora na palagi siyang iligtas sa lahat ng kanyang mga lakad at pagkalooban ng po ng araw, Panginoon, na siya po ay magkaroon ng pera, ng budget sa pangalan ng Panginoong Jesus. I continue pray kay Imelda Mendoza. Healing prayer po sa anak ko na si Maria Criselda. I declare kay Maria Criselda Mendoza, Panginoon, na nag-lab test po kanina, Panginoon. Lord, I pray, Panginoon, kung anumang sakit po ito, Lord, tinanggal mo na po ito, pagagalingin mo po siya, at patuloy na ikaw yung dakilang manggagamot po niya sa pangalan ng Panginoong Jesus. Lord, I declare, Panginoon, silang buong pamilya ay makakilala sa iyo. Silang lahat ay ingatan mo, pagpalain mo sa pangalan ng Panginoong Jesus. I pray, Panginoon, kay Rodora Cruz, Lord God, for my whole clan, Panginoon, sa kanyang whole clan, sa kanyang mag-anak, Lord, ay magkaroon po ng unity, magkaroon po, Panginoon, ng love, acceptance, Lord God, at magkaroon po ng isang pananampalataya sa Panginoong Jesus. At wala na pong iba. Lord, I pray, Lord God, sila po ay matouch ng banal na Espiritu. At isang araw, Panginoon, lahat po sila ay makakilala sa iyong dakilang pangalan. Pagpalain po ang Cruz family. Protect them in Jesus' name. Amen and amen. Lord, I continue pray, Lord God, kay walang anuman po. Kay Sharon Ludebise, Panginoon, na gumaling na po siya sa kanyang sakit at karamdaman sa pangalan ng Panginoong Jesus. I declare healing upon your life in Jesus' name. In Jesus' name. I continue pray. And wala na po. Dito muna po tayo sa ating pong notes. Ha? I continue pray kay Eliasar Noriega, Emmanuel Medina, Ginny Melon Tulin, Panginoon, Lord, yung kanilang diabetes, Lord God, pagaling mo po sila sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Nag-swab test po kanina ang anak kong si Jose Ramon at ang kanyang mga kasama sa trabaho na mag-negative result silang lahat. Lord, I declare, Panginoon, ay negative result kay Jose, Panginoon, kay Ramon. Jose Ramon, Panginoon, sa kanyang mga kasama. Thank you, Lord, sa negative result. In Jesus' name, thank you so much, Lord God. Lord, I pray, Panginoon, Lord, sa masakit na pangangatawan po ni Sister Merlina, Panginoon, pagalingin mo po siya sa pangalan ng Panginoong Jesus. Lord, I pray, Panginoon, kay Jingjing Watson sa kanyang mister, Panginoon, wala na po yung galit at sama ng loob sa kanyang puso. Pagpalain po sila sa finances. Lord God, ingatan mo po sila sa banta sa COVID-19. Lahat din po sila ay makakilala sa iyo at maging maganda po patuloy ang kanilang buhay sa pangalan ng Panginoong Jesus. I pray kay Vilma Valerio, Panginoon, for complete healing. Gumaling na po yung kanyang pagkakaroon ng hapo at hingal sa pangalan ng Panginoong Jesus. Continue heal her in Jesus' name. Thank you, Lord. I continue pray, Panginoon, kay Brother Louis Reyes, yung kanyang goiter, Panginoon. Anumang sakit at karamdaman na meron siya, pinagaling mo na po siya, Panginoong Diyos. At patuloy mong gamitin ang buhay ni Sir Louis for your glory alone, Panginoon. Maabot niya yung kanyang mga katrabaho at maabot niya yung kanyang pamilya sa pangalan ng Panginoong Jesus. Lord, maraming salamat po. We continue pray, Lord God, kay Michelle Dulayba at Catherine Lodobisi. Panginoon, I pray kay Catherine Lodobisi, Panginoon, manganak na po siya sa pangalan ni Jesus. Dahil due date niya na po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. I pray, Panginoon, si Michelle Dulayba, Panginoon, in due time, siya po ay manganak sa pangalan ni Jesus. Provide their needs, protect them, in Jesus' name. Hello po kay Sister Maria Roque. Lord, I continue pray, Lord God, na prayers po, guidance, and thank you so much po sa panalangin po sa amin. Thank you so much. We appreciate that.
We appreciate that. Kindly share this live video po after this sa mga nanonood po ngayon na 30 na mga pamilya. And let's continue pray. We continue pray kay Sister Violet Dasmariñas na meron pong hika, Mayoma, Panginoon. Kay Jabu Isyo na siya po ay meron ding hika, Panginoon. Kay Alan Katangay na meron pong sakit sa sikmura. Sa pangalan ni Jesus, be healed right now. In Jesus' name. I continue pray and declare, Panginoon, Lord, kay Alex Mendoza at kay Sister Terry, Panginoon, na kapatid po ni Sister Analisa, pagaling mo po siya sa pangalan ni Jesus. I continue pray kay Sister Dolly Bunag, Panginoon, yung kanyang paa, ay gumaling na po yung operasyon, Panginoon, makalakad po siya ng normal at patuloy po yung problema niya pong struggle po siya ngayon, Panginoon. Yung problema po na kinaharap niya po ngayon, Lord, I pray malampasan po nila ito. At isang araw, may patotoo na ikaw ay sumasagot sa panalangin. Maraming maraming salamat po. I-prosper po po ang kanya pong negosyo sa pangalan ni Jesus. I continue pray, Panginoon. Healing, Panginoon, kay Sister LB Reboledo, I declare right now, kung ano man po yung sakit po ninyo, pinagaling na po kayo ng Panginoon. Paniwalaan nyo na si Jesus sa kanyang mga latay, kayo po ay magaling na sa pangalan ni Jesus. I continue pray sa mga oras po na ito. I continue pray kay M.M. Cedric Leonard, Erwin Balkin, Mark Anthony Manuel, kay Wency Reyes, Panginoon, yung kagalingan ay maranasan po nila, Panginoon, yung total recovery talaga, maranasan po nila. Samahan mo po sila sa kanilang pagka-therapy. Samahan mo po sila, Panginoon, sa kanila pong kagalingan, O Diyos, at makita po nila yung greater glory mo, that you are our great healer. Lord, sa lahat po ng depressed, kay Brother Rio, Panginoon, kay Elsie Matira, Genesis Baldono, Sister Upeng, kay Eva Malyari, Panginoon, at sa lahat po ng depressed po ngayon na nanonood, Lord, I declare, Lord God, fill them with the peace and joy in their hearts and comfort in Jesus' name. Strengthen them, Lord God, in Jesus' name. Thank you so much, Lord God, for the restoration of families, kay Samarpuri family, Bochel family, Jimenez family, and to all family out there, Panginoon, na winasak ng Diablo, ikaw po ang magbobuo nito, Panginoon. Patuloy po naming dinedeklara ang restoration ng kanila pong pamilya sa pangalan ng Panginoong Jesus. Lord, I continue pray kay Rachel Ann, Panginoon, sa kanyang wisdom and strength, Lord God, sa kanyang pag-ministry, samahan mo po siya, Lord, sa kanyang pagtatrabaho, sa kanyang pong pag-aaral, samahan mo po siya, Lord God. Lord, ingatan mo ang kanilang buong pamilya sa pangalan ng Jesus. Lord, I pray, Panginoon, sa mga nasa accounting department sa Quezon City Hall, Lord God, na may mga sakit at karamdaman na meron pong COVID-19, Panginoon. I declare, Lord, your healing touch be upon them in the name of Jesus. At sa mga kakilala po ni Sister Ma'am Winnie, Panginoon, Sister Winnie, Lord God, healing po kay Richelie, Maria Luz Yanes, Jan, Christopher Yanes, Beatrice Yanes, Panginoon, Clementine Yanes, Lord God, kay June Malonga, at kay Ken Sadin, Lord God, I declare healing upon healing in their lives. In Jesus' name, pinagaling mo na po sila ng iyong kapangyarihan sa pangalan ng Panginoong Jesus. I continue pray, Panginoon, Lord, sa asawa ng pinsan po ng second surgery niya, na sana po gumaling na. Lord, I declare healing po, Panginoon, sa kanyang asawa ng kanyang pinsan, Lord God, sa operasyon, Panginoon, maranasan po niya yung total healing in Jesus' name. Amen. Bless the Perez family. Protect them, Panginoon, at patuloy po nilang makita yung kabutihan mo sa kanilang buhay. Maraming maraming salamat po. I pray kay Annalisa, Panginoon, Yuenyo, sa kanyang problemang pinagdadaanan po ngayon. Samahan mo po siya. Lord, ikaw po ang mag-troubleshoot, Panginoon, ang pinagdadaanan po niya. Maging yung sa Yuenyo family, Panginoon, sa kanyang mga anak, ingatan mo, pagpalaay mo ang kanilang buong angkan sa pangalan ng Panginoong Jesus. Lord, I pray, Lord God, sa mga oras po na ito, I continue pray, Panginoon, yung provision mo sa kay Rhea Berjamin, Panginoon, sa kanilang pangangailangan araw-araw, kay Lamam Winnie, Panginoon, sa kanyang asawa, kay June Ferrer, Panginoon, at Leo de la Cruz, Lord God, sa L2J Progress Engineering Company, Panginoon, patuloy na pagpalaay mo po sila. And even, Panginoon, yung protection mo, Panginoon, kay Lamam Winnie, Panginoon, sa mga nasa accounting department, continue protect them in Jesus' name. At Lord, hindi po sila mahawa ng COVID-19. Maraming maraming salamat, Panginoon. I continue pray, Lord God, kay sa mga businesses po, Panginoon, nila Ninang Net, Kunanan, Sister Upeng, Sister Bibian, Panginoon, Sister Judith, Sister Oni, Kuya Eric, Sister Merlin Liat, Minette Barasi, patuloy mo silang pagpalain, O Diyos, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ganoon din po, I continue pray, Panginoon, sa negosyo po, Panginoon, ni Sister Merlin, Panginoon, ikaw po ang magpala po rito. Maging sa kanyang anak, Panginoong Diyos.
Lord, lahat po ng meron pong negosyo, Lord God, o nagbabalak, Panginoon, magnegosyo, pagpalain mo po yung kanila pong negosyo sa pangalan ni Jesus. At gamitin po ito for your glory, Lord God. Maraming maraming salamat. I continue pray, Lord God. Maraming salamat po sa inyong mga panalangin. We appreciate that. No, pag-pray niyo po kami dito po sa church. Pag-pray niyo po si Brother Louie at yung mga leaders po natin, yung mga pastors po natin. Lord, I pray, Panginoon, na ingatan niyo po, Panginoon, si Joshua, Lord God, sa Labapis, Panginoon, sa kanya pong pagbabiyahe, Lord God, sa kalsada, Panginoon. Let your wisdom and yung presence of mind ay maranasan po niya sa pangalan ng Panginoong Jesus. I pray, Lord God, kay Maricar Lacay, Panginoon, anumang struggle po niya, O Diyos, patuloy mo siyang samahan. Ingatan mo po sila, Panginoon. Gabayan mo po sila. Pagpalain mo po sila sa pangalan ni Jesus. Lord, I pray, Panginoon, provision ni Lord para sa review po ni Pastor Johan, Panginoon, this November, pati pambayad ng Toga Picture, Lord. I declare your abundant blessings, Lord God, of finances sa kanyang buhay, sa kanilang pamilya. Ingatan mo silang buong pamilya, Panginoon, sa pangalan ng Panginoong Jesus. I pray, Lord God, kay Enriqueta Villahermosa, Lord, sa panonood niya po ngayon, she is watching right now. I declare blessing, healing, protection, wisdom, and strength be upon them in the name of Jesus. Bless their whole family in Jesus' name. In Jesus' name, amen. Walang anaman po ni ng Lordes. Patuloy lang po tayo manood ng online gawain. To God be the glory. To God be the glory. Yan po, umiyak po ang aking anak. Tuloy lang po natin. I pray, Panginoon, Lord, ikaw po ang mag-bless sa Pompa Company, salvation of every employee and their families, Lord God, sa financial breakthrough in their finances, Panginoon, protection, healing, strength, and wisdom, and unity, and compassion, Panginoon, sa loob ng kumpanya. Patuloy po na dinedeklara po namin, Lord God, kung meron man po nagkakasakit po, Panginoon, na ubos, sipon, o kahit anong sakit sa loob ng kumpanya pong ito, I declare your healing touch be upon them in the name of Jesus. Lord, maraming maraming salamat. I continue, Lord, yung maturity in their faith, Lord God, even in their family. I pray, Lord God, na mas lalo silang mauwaw sa iyong salita sa panonood ng values formation ng mga videos po namin sa mga live. I pray, Panginoon, hindi lang 10, hindi lang 15, kundi hundreds, Lord God, ang manonood for your glory alone in Jesus' name. Continue bless the Pompak employee, even the president of this company, Brother Albert, Panginoon. Bless his wife, Panginoon, and his son, and the whole clan of Tanlimco family, Lord God. Bless all the pastors, Lord God, and pastora ng LOJ, Lord God, churches, ng main at ng daughter churches. I pray, Lord God, for your protection, blessing, promotion, Lord God, yung abundance, Panginoon, yung healing, Lord God, kay Pastor Art Duyan, kay Pastor John Bain, Pastor Michael Dimaano, Pastor Red Romualdo, Pastor Hans, Panginoon Chavez, Pastor Roger Ruiz, Pastora Cora Duyan, Pastora Marian Duyan, Pastora Roxanne Albiar, Pastora Oli Mapanaw, Pastora Catherine Navarro, Pastora Vivian De Leon, at Pastora Marieta Gomez. At sa lahat ng leaders, continue bless them, protect them, anoint us, Lord God, in the name of Jesus. And I continue pray, Panginoon, na makita po namin, Panginoon, yung vision mo, Panginoon, kung paano po mag-move ang church this pandemic season, na hindi kami magsawa, manghinawa, na mag-share ng gospel through online, Panginoong Diyos. I pray, Lord God, ang bawat isa, Panginoon, ay magkaroon po ng tapang at lakasang loob na patuloy na ibigay po namin yung heart po namin in your word and prayer, Lord God, at panalangin po namin ang bawat kapatid po namin, kapamilya po namin sa Panginoon. Lord, maraming maraming salamat. Bless all the frontliners. Bless, Lord God, yung mga tao pong gumagampan, Panginoon, sa mga mahihirap na sitwasyon po ngayon. Bless our policeman. Bless all the health workers po namin sa mga nasa palengke. Lord, sa lahat ng mga supermarkets and malls, Lord God, sa mga nagtatrabaho ng mga magulang po namin, ng mga anak po nila, Panginoong Diyos. Lord, I pray, continue protect them. Bless them. Indeed, you are faithful, Lord God, that you always protect them, Lord God, in Jesus' name. Continue heal, Lord God, sa lahat ng tinamaan ng COVID-19 sa mga frontliners po namin. And I continue declare, Lord God, in your time, isang araw po, wala na po yung COVID-19 sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ngayon pa lamang, I continue declare, bless our government officials, simula sa presidente hanggang sa mga barangay chairman at mga kagawad sa pangalan ng Panginoong Jesus. In this coming election for 2020, the election will be in order and peaceful in Jesus' name. Lord, a godly and righteous government officials, Lord God, a politicians, Panginoon, ang manalo. Patuloy, Panginoon, na samahan mo po ang gobyerno po namin
Lord, sa pangalan ng Panginoong Jesus, bless our beloved nation. Patuloy mong wasakin ang gawa ng diablo sa bansang Pilipinas. Alisin mo po ang drug addiction. Alisin mo po, Panginoon, Lord, yung immorality, yung adultery, Panginoon. Alisin mo po, Panginoong Diyos, yung mga crimes, Lord God. Patuloy mo, Panginoon, pangunahan, Lord, yung graft and corruption, mawasak po ito sa aming pong bansa. Lord, I pray, Panginoong Diyos, yung maling pananampalataya, yung pagsamba sa Diyos-Diyosan, Panginoon, ay mawasak po ito sa bansang Pilipinas sa pangalan ng Panginoong Jesus. And I declare, Panginoon, Lord, your Holy Spirit continue moving the hearts of your people at patuloy nilang maranasan, Panginoon, yung maranasan po ng bansang Pilipinas, yung great revival and transformation ay maranasan po from Luzon, Visayas, and Mindanao, and also for the OFW, Panginoon, friends and families po namin, sila rin po ay mag-declare that Jesus is Lord, that Jesus is the King of Kings, that Jesus is our Savior of our lives. At ngayon pa lamang, Panginoon, patuloy na ang pagbabago sa bansang Pilipinas ay aming po mararanasan ngayon at magpakailanman. Lord, maghari ka sa bansang ito. At patuloy po sa lahat ng 27 na nag-stay, ay continue declare, Panginoon, na sila po ay patuloy na pagpapalain mo, pasasaganain mo, pagbibigyan mo ng kagalakan at kapayapaan sa kanilang puso. I declare, kung ano man po yung kanilang kahilingan, Panginoon, ay maranasan po nila yung answered prayer sa lahat ng ito. Lord, pagpalain mo po, Panginoon, ang Villa Hermosa family, ang Ludovice family, ang Lucario family, ang De Jesus family, Panginoon, Lord God, ang Benjamin family. Pagpalain mo po, Panginoon, De Guzman family, Panginoon, Eugenio family, Lord God, I pray, Lord God, pagpalain mo po, Panginoong Diyos, ang Constantino family, Cruz family, Basquigin family, Lord God, Dasmariñas family, Barasi family, Liat family, Diaz family, Samatra family, Encarnacion family, Valderrama family, Ramos family, Jimenez family, Maulian family, Yetahobe family, Constantino family, Matera family, Indrinal family, Piquinto, Roman family, Marpuri family, Soriano family, Aguilar family, Ferrer family, Cunanan family, Alarcon family, Icaro family, Katangay family, Anibo family, Kalayag family, Malyari family, Bierzo family, Lingad family, Bonifacio family, Katadal family, Pitogo family, Melo family, Yugay family, Domingo family, Batugal family, Melendez family, Alejo family, Llobit family, Perez family, Estoque family, Sister Alpha and family, Eugenio family, sa lahat po ng nanonood po ngayon, Lord God, sa Lakay family, Reboledo family, Lord God, patuloy mo ang pagpapala ay maranasan po nila sa pangalan ng Panginoon Jesus, sa Jimenez family, in Jesus' name, ang lahat po ay magsabi at magdeklara ng amen, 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 and amen. Praise God, praise God. Tapos po tayo, maraming salamat po. Thank you so much for watching. And bago tayo mag-end, no? Let's declare Jesus reigns 7 times. Hello kay Sister, kay Brother Billy Kabigting. Kapitbahay po namin yan sa Rotary yata sila nakatira dati. Lord, we declare Jesus reigns. 1, 2, 3, go. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. And Jesus reigns. Patuloy na si Jesus sa magari sa ating pong pamilya, sa ating pong komunidad, sa ating pong bansa at sa buong mundo. Sa Pangilinan family, hello, shout out po sa Pangilinan family, sa Pompak family po natin, hello po sa inyong lahat. Can you type amen, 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 amen? Jesus reigns, Jesus reigns. Yan, thank you so much po sa Andico family. Yan, hello po sa inyo. Owatsin family, hello po sa inyo. Yan, kindly share this live video po. Mr. Oping and family, hello. Ludovice family, praise God, praise God. Kasiple family, hello po sa inyo. Thank you po sa mga prayer po ninyo. Salamat po. Praise God, praise God. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Thank you so much po. God bless you po. God bless you. God bless you all. Pakishare po ang video po na ito. Pakishare po natin, ha, pagkatapos po nito. To God be the glory po. Bukas po meron tayong guest speaker, ang aking pong best friend, si Pastor Rodel Gunaw. Alas 7 po ng umaga. At bukas po, no, tayo po ay meron pong midweek service. Hello, shout out kay Clarice ng Tondo, kay Janelle, kay JJ, hello sa inyo.
Hello, shoutout kay Gian. Sa Isha family, hello po. Sa Bautista family, Del Rosario family, Babante family, hello po sa inyong lahat. Beldad family, hello Chacha. Hello po sa inyong lahat, hello po. Kay Mama Bioli, Papa Nono, hello po. Sa Duyan family, hello po sa inyong lahat. Hello po, Ninang Nenet Kunanan, pakireplay po ang video. Napakaganda po ng message ni Lord. Advance happy birthday, Sister Winnie. God bless you. Thank you so much po sa inyo pong live. Shoutout po kay Sir Louis Reyes. Hello po sa inyo. Hello po sa Chavez family. Bukas po li, kita-kitsu tayo 7 a.m. with Pastor Rodel Gunaw. Good night, Rachelan. Good night to Rachelan. Praise God, praise God. Pakishare po yung video po na ito. At bukas po, be very excited to 7 a.m. Meron na naman pong ituturo si Lord sa atin. Amen. And before we end, good night everyone. Have a good sleep. And always pray si Lord ang bahala po sa atin. In Jesus' name, amen, amen, and amen. To God be the glory po. At kung meron po kayong mga prayer concern na hindi po napag-pray, please contact me. Okay? Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa aking anak, si Ishan, sa aking asawa, kay Joyce Ann, na napakaganda at napakabait. Mahal na mahal po kayong dalawa. Yan. And higit sa lahat, no? Good night, Lord. Good night, Abba Father. And good night, Holy Spirit. To God be the glory. This is for you, Lord. This night is for you, Jesus. Amen. Amen. God bless po. God bless po sa inyong lahat. Sa Roman family, God bless po. Sa Lakay family, God bless po. Kila Keisha, God bless. Kila Sir, pangalan po nito. Hindi po siya nagko-comment po eh. Hello po sa Tiga Italy, no, si Sir. Nandito po yung pangalan niya. Tignan ko nga. Kalimutan ko yung pangalan ha. Ang dami po kasi. Wala po rito. Sa nasa Italy po, no. Hello po sa iyo, Sir. Pasensya na po kung nakalimutan ko po ang inyo pong name. Nasa dulo na po ng aking dila. Mamaya po, chat ko po kayo. Ay, chat ko po kayo. Pakayad din po ako, ha. Pasensya na po. Sige po, bye-bye po. God bless. Good night, everyone. See you tomorrow po.